Ito na naman yung ano, AAP sa pantay. Meron siyang all out shot. Yung cards natin. Tingin ko magsasave siya since may heal. So ang gagawin natin, try tayo mag contest speed na ito kasi din pareho. So try lang siguro natin mag work ba? Siguro ito. So nag-save siya. Meron siyang so meron siyang 4 energy. 4 energy. So sa baba tumira na natin. Try natin mga ganito. Tapos samahin natin ito. Ito lang. 4 energy siya. Tumira na siya. 4, gumamit siya ng 3. So, tricks. So, 4, gumamit siya ng 3. Gumamit siya ng 4. Nag-gain siya ng isa. So, 3 energy siya ng isa. Yun, sa baba ulit tumira. 3 energy siya next round. Yun, pwede na tayo mag-try spike. Mali. Pwede na tayo mag-try spike. Gamit to. Meron siyang ilan? Saan tayo titira? Sa harap tayo titira. Meron siyang 3 energy. Gumamit siya ng 2. Meron na lang siya uling 3 energy. Plus mamamatay na ako na. So, yun. 3 energy siya. Kaya na bang patay yung harap natin. So, tingin ko kaya ng patay if may all out siya. So, ang gagawin natin is mag-save tayo. Kaso, ito na po. Okay, save tayo. 3 energy. Next round tayo titira. So, papatayin niya na nga yung harap. So, meron na lang siyang 2 energy ngayon. So, may harapan na siyang patayin yung turn gamit. So, ngayon, gagawin natin is armor. Since wala naman siyang shooting song. Armor with damage tayo. So, meron siyang 2 energy, ginamit ng 2 energy lang ulit. So, panalo na to.